Hello mga Babs and welcome back to our YouTube channel. It's another day, it's another video. And for today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko gawin ang napakasarap sa murang halaga na coffee jelly na talagang magugustuhan ng inyong mga kapamilya. Ang ingredients, Eden cheese, Nescafe Classic, Mr. Gulaman, at syempre, hindi mawawala ang ating Nestle All-Purpose Cream. At andyan pa, dagdagan natin ng kondensada. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Samahan niyo ako sa paggawa ng coffee jelly. Sa isang kawali, maglagay ng 1 litrong tubig. Ibuhos ang 1/4 kilong asukal sa kawali at haluin mabuti hanggang sa ito ay matunaw. Ibuhos sa maligamgam na tubig ang 3 sachet ng Mr. Gulaman Jelly Mix Powder. Haluin mabuti hanggang sa ito ay tuluyang matunaw. Huwag hahayaang magkaroon ng buo-buo ang jelly mix powder para ma-achieve ang perfect consistency nito. Kapag nakita nang kumukulo ang tubig, ibuhos na ang Nescafe Classic Instant Coffee at tunawin ito ng mabuti sa mixture. Ilipat sa flat container ang jelly mixture at hayaan itong lumamig. Ayan, malamig na at tumigas na ang ating jelly mixture. Hiwain ang gelatin ng pa-cubes at iset aside. Wow! Na-achieve natin ang need na texture ng ating gelatin. Perfect! Ikat ang cheese at ilagay ang 3 Tetra Pak ng Nestle All-Purpose Cream sa ating mixing bowl, pati na rin ang 2 cans ng kondensada at syempre, haluin natin ng mabuti. Then, ihalo na natin ang kinat na Eden cheese sa ating mixture at haluing mabuti. Ibuhos na natin ang ating sinet aside na gelatin kanina. And, syempre, haluin din natin ng mabuti. Let us refrigerate this for 4 to 6 hours before serving. Ayan, nakagawa na tayo ng napakasarap at murang coffee jelly and siguradong mag-e-enjoy ang buong pamilya. Thanks for watching and please don't forget to like this video and subscribe. Hit the notification bell for more video uploads. Thank you. Bye!